Tulad ng nabanggit natin na iniakyat si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga kantasa ng langit sapagkat ito ay may mga matatag na katibayan. Unang-una ay ang kalata sa banal na Quran. Pangalawa ay maraming mga hadith, uh, malalakas na mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol dito. Napag-alaman natin na nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ilan sa mga propeta doon sa mga kantasan ng langit sa kanyang pag-isra wal -miraj. Sa una ay nakita niya si Adam sa Tagalog Adan. Pangalawa nakita niya si Yahya at si uh, Isa. Uh, si Juan Bautista at si Jesus. Pangatlo ay nakita niya si Yusuf, si Joseph. Pangapat ay nakita niya si Idris, si Enoch. Panglima ay nakita niya si Harun, si Arun. Panganim ay nakita niya si Musa, si Moses. Pangpito ay nakita niya si Ibrahim, si Abraham. Maraming mga hadith bagamat maraming mga iba't ibang pag-uulat uh, patungkol dito. Okay. So maliwanag na dito sa nabanggit natin na ang lahat ng mga ito na nabanggit natin ay talagang nakasaad sa matatag na hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makikita natin sa uh, Sahih Al-Bukhari. Kung iisipin natin ay nakakapagtataka. Bagamat uh, mayroon namang uh, umiikot sa ating mga kaisipan bilang katanungan. Yung mga propeta na nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minsan ay magtatanong naman tayo, ha? Magtatanong naman ang ating mga kaisipan. Paano nangyari? Eh di ba ang mga propeta ay nakalibing na sila? namatay na sila. Paano nangyari na nakita ni propeta ang mga propeta doon sa mga kaantasan ng langit? Ang mga nakita ba na nakita ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mga katawan ng mga propeta kasama ang kanilang mga kaluluwa o kaluluwa ang nakita lang ni propeta na hindi kasama ang kanilang uh, mga katawan. Okay. Tulad ng nabanggit natin kung ang ating pagtatanong ay dagdag kaalaman para uh, palalimin ang ating kaalaman ay maganda. Napakaganda talaga kasi ganyan ang pananaliksik ng kaalaman. Subalit kung ang ating pagtatanong ay para uh, punahin ang kasaysayan na ito na matatag na nabanggit sa mga hadith ng propeta, Ayun ang hindi pwede. Hindi yun maganda, no? Yun yung sinabi natin na kapag pinalabas mo, napupunahin mo ang pangyayaring ito at palalabasin mo na mas matalino ka, ayun, may problema ka sa sarili mo. May problema ka. Pero kung ang pagtatanong mo, ang pagtatanong natin ay para dagdag kaalaman, ay napakaganda talaga kasi lumalawak ang ating ibig sabihin ay kaalaman sa pananampalataya. Okay. Pati ang mga pantas ay nagkaiba sila ng mga uh, pananaw pagdating dito. Una, ang kanilang katawan kasama ang kanilang kaluluwa ang nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa mga kantasan ng langit bilang pagpaparangal sa propeta sapagkat siya ang pinakahuling propeta at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala pagpaparangal sa propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakahuling uh, propeta tugo ng Allah subhanahu wa taala kaya pinapunta ang mga katawan ng mga propeta doon sa uh, langit Yun ang una ang unang pananaw ay ang katawan ng mga propeta kasama ang kanilang mga kaluluwa ang nakita ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa mga pantasan ng langit pangalawa ang mga kaluluwa ang nakita ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi kasama ang kanilang mga katawan doon sa langit ang nakita ni propeta Muhammad ay ang mga kaluluwa okay subalit so, ang mas tama ang mas nakakarami ang mas Uh, pinapanigan ng karamihan ay ang kanilang mga kaluluwa ang nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kaluluwa ang nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naging anyo ng kanilang mga katawan. Uulitin ko sa inyo ha. Mga kaluluwa ang nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naging anyo ng kanilang mga katawan doon sa mga kantasan ng langit. Okay. Maliban lamang kay Jesus, kay Isa, si Jesus, sumakanya ang kapayapaan sapagkat ang kanyang uh, kaluluwa at katawan ay itinaas doon sa langit. Ah, alam natin ang kasaysayan Pagdating kay Propeta Jesus, sumakanya ang kapayapaan na kung saan siya ay itinaas ng Allah doon sa kanya, doon sa langit. Okay. Tungkol naman kay Idris, si Enoch, ay nagkaiba ang mga pantas. Mayroon sa kanila nagsabi na si Idris, si Enoch, ay uh, nakita ng Propeta na kasamang kanyang katawan kasi itinaas siya sa langit. Ang iba naman ay nagsabi na hindi Uh, siya nakita ng propeta na mismo kasama ang kanyang katawan kasi ang kanyang katawan ay uh, katulad din ng ibang mga propeta na kung saan ay hindi katulad ni Jesus na itinaas doon sa langit. okay kaya, ang mas tama, ang mas nakakarami, ang mas pinapanigan ng karamihan ay ang kanilang mga kaluluwa ang nakita ni Propeta Muhammad Sallallahu alayhi wa Mga kaluluwa ng mga propeta na naging anyo ng kanilang mga katawan maliban lang kay Hesus, sumakanya ang kapayapaan, dahil si Hesus ay itinaas ng Allah, itinas ang kanyang kaluluwa at katawan doon sa uh, langit. Okay. Dahil dito, dahil sa pagkakaiba ng mga pantas ay Uh, babanggitin natin ang sinabi ni Al-Hafiz Ibn Rajab al hambali na sinabi niya wal ra'ahu fis-sama'i min al-anbiya'i alayhimus-salam inma huwa arwahuhum illa Isa fa innahu rufi'a ah bi-jasadihi ila sama a. Na ang nakita uh, ni propeta na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langit na mga propeta sa kanilang kapayapaan ay walang iba kundi ang kanilang mga kaluluwa. Maliban lang sabi niya kay Jesus sapagkat si Jesus ay itinaas ang kanyang katawan doon sa langit. Yun yung nabanggit ni Ibn Rajab. Pagdating naman kay Ibn Taymiyyah ay sinabi niya, wa ma'alum anna abadan al anbiya fil qubur isa wa idris ang alam ha eh, kilala ay ang mga katawan ng mga propeta ay nasa libingan nasa kanilang mga libingan maliban lang kay Jesus at saka si uh, Idris ino okay so yun yung pagkakaiba so ibig sabihin mga kapatid uh, kung magtatanong tayo para dagdag kaalaman para Uh, lumawak ang ating kalaman para malaman natin at mas lalong lumalim ang ating pananampalataya? Alhamdulillah, maganda. Subalit so, kung ang ating pagtatanong ay pagtatanong na pagpupuna sa relihiyon para unahin ang mga aral sa pananampalataya ng Islam o sa mga hadith ni Propeta Muhammad SAW, hindi maganda. Mas maganda, huwag na tayong magtanong. Ganon din na kung magtanong tayo na ibig sabihin hindi uh, para sa pananaliksik ng kalaman kundi para uh, masubukan mo ang iyong tinatanong kung uh, mayroon ba siyang alam o wala siyang alam. Minsan may mga nagtatanong na kahit na alam na niya ay itinatanong pa rin niya uh, sa mga ustad o kaya ay sa mga ulama samantala alam na niya. Minsan naman may nagtatanong, nagtanong doon sa ustad, magtanong naman dito sa kabila na katulad doon kasi kinukumpara niya yung kaalaman ng mga ustad kung sino ang mas magaling. Hindi yun mainam uh, mga kapatid basta manaliksik tayo ng kaalaman alang-alang sa Allah, anak wa ta'ala.